Yan po ako, ipapasok na po ngayon. Ay, makulimlim. Ayan, umuulan tuwing umaga. Kaya lang pagdating sa tanghali, umiinig. So, ayan, ayan o. Parang pag umuulan, parang malungkot. So, papunta na ako guys sa bus station. Sa bus stop pala. Sunday ngayon, so kailangan medyo magaga ang pagpunta sa office. And kalawas ang lakas ng ulan kaya nakachinelas ako guys. Ayan guys, tuwing umaga may tagalinis dito. Ayan. Ang napansin ko lang, ang mga tagalinis dito may mga edad na. Talaga nga sing matanda na sila. Yung mga tagalinis nila dito, hindi kagaya sa Pilipinas, ang tagalinis is malakas pa dito. Talagang may edad na. Katakot ng mga kakabuli. Mga ganitong panahon, ang sarap humilata. Humilata, kumain. Ayan. Kaya lang, kailangan kumayod. Lakad. Papunta dyan sa bus stop. Kasi minsan naiiwan ako ng bus. Kasi nag-change sila ng schedule minsan. Kaya buti na lang may MTR. Sana makarating pa ako ng bus stop bago lumakas ang ulan. Ayan, masipag si ano, Lola, nagjogging, umuulan. At least may activity sila tuwing umaga, yun ang maganda. Kahit ako, gigising ako ng 6:30. May 30 minutes akong ano, wow, exercise. Wala na, yun na yung bus ko. Hi, huh? Sa umaga para lang sa bus, di ba? Ay,
labas ng bahay lang, lakad. Pag-uwi ng bahay, lakad ulit. O, diba? Andag sa Pilipinas na may sarili kang sasakyan. Pag-park mo sa bahay, bahay mo na. Pag may pupuntahan ka, pag-park mo, yun na yung pupuntahan mo. Kaya lang dito, hindi nauso ang may sarili kang sasakyan. Kasi, ano, wala silang parking mahal. Mura ang sasakyan dito, kaya lang, bumawi naman sa parking lot. Mahal. Tsaka hindi, dito kasi sa Hong Kong, hindi na kailangan ng may sarili kang sasakyan kasi maganda yung transportation. At the same time, nakakapag-exercise ka pa itong naman. Grabe yung takbo ko kanina. Shut off ko na yung camera kasi kakahiya naman kasi sa mga sa katabi ko pagka nagbibibiyo ka kasama sila. Public swimming pool yan guys. Mura lang bayad yan. Adults 20. Ayan. Swimming pool yan ng Tung Chung. Tapos dito sa baba, basta. Siguro so makikita niyo yung E31 dyan. So yung man, discovery park yan. Yung sinasakyan ko papunta trabaho. So guys, yan po yung ano, station ng cable car papunta Buda. Ayan. Munting. Papunta na ako doon, kaya lang itong camera ko nag-corrupt yung ay itong GoPro ko biglang nag-corrupt yung ano memory card, yung mga kinuhanan ko doon nabura. So siguro babalik ako doon by October, mga ganun. Ano na, sayang ang ganda ng view guys, hindi ko na naipakita sa inyo. Dito tayo sa CTK. So ito yung next bus stop, Putong. Ito, dito rin sumasakay yung mga taga
City Gate. Busy ang mga tao dito, guys, kasi lahat may trabaho kahit matatanda. Kasi dito, pag wala kang trabaho, patay. Wala kang pambayad ng bahay. Pag wala kang pandiin ng pagkain. Yun lang napansin ko dito. Maganda dito, guys, sa trabaho. Kaya lang, ewan ko sa iba, pero ako ayokong mag-for good dito. Kung sakali. Kasi kahit kailan hindi ka magkakabahay dito, guys. Habang nabubuhay ka, nagre-renta ka. Meron namang kabayan mga government, guys, kaya lang. Mura, pero hindi mo papasayo yung yuri. So, nire-rentahan mo pa rin siya. Ay, nire-rentahan mo pa rin siya sa government. Tsaka sa part ng Hong Kong, mas gusto ko ang Tung Chung kasi bundok siya, tapos wala kayong masyadong building. Bilang lang. Kasi sa mga iba pag nasa city ka, puro building, puro pollution, So dito, sarap ng hangin. Kahit naglalakad ka, sarap ng hangin. Kami na yung mag-asawa. Nagpupunta kami dito sa City Gate, ilalakad lang namin. Pupunta at pabalik. Yun na rin yung exercise. Pero minsan kapag ka, kunwari ko nabukasan, wala kaming paso. Ilalakad din kami sa gabi dito. If I'm not mistaken, 6 kilometers from sa bahay, papunta dito.